Kahit na parpartak malipas sa tibaak. Kasano mo ay? Gusto nga. Tugkal mo may sa imam, siya kayong ikot-ikot. Tama di ka mahirgatan mangitugkel. Ano naman nga paglulukwan? Bayan naman ko kami dito yay. Hindi mo makikita manong na namulmula anak ni Baak. Agmulmula kami ni Baak. Okay, saya atin tayo bagbagam. Pero ito ka man ay, nang pinapuubram di balay. Nalaing kamot gan magmula Baak. Ano nga tano siya kumutsimulaam? Ipis sa pamkit di. Pwede natin pinagkulam kanya arak lati ang mukha rami dahil. Kun. Kaya si ka ano na ti ararami din mo kanya palayaw. Mangan, maturog. Ay, atati ang mga ararami dahil. Ang linis akmot ah. Talawin na ka ni manong mo. Bahala ka ta. Maturugak na malpasa kang dines. Tapos mga anak. Apay anak ko ng Baka dyan kanyak. pa yung maglutaw. Mukmut nagluto ah. Kwa. Nilingta na itlog. Tapos maksot pie. Sos! Kasi di masawa. Di ko lagas asawa, ta sigurado. Talawan na ka na. Si kaasawa o. Ay! Kasabam. Di balay. Madyam kayat. Ure duduwa ta siguro nga tao tilubungin. Nakag-juicy kamutan talaga na. Yung nga ron. Nag-inayad mo ti pinagtudtudok mong Baak. Imagine ka tuloy. Medyo parta ka mat ah. Gusto sa bamkit di. Talaman kung panuon, talaman rumrumar tangiwat mo. Kaya mo tulungan ka ditan. Siyak ti mga abot tapos si katimang tugkol. Nice. Sige man, barbaring na parpartak. Okay. Gusto ni Baak. Wow! Tugkolamon. Basta lang. Garti mga gabutati. Nagadayo launay na eh. Kudam naman ah. Data ka magamin. Hindi, bisan tagtugkol. Tugkol na tugkol. Nervyusak ka niya ma. Apay mo. Selama dati tugkol mo na eh. Tagtagar-gar mo tituming ka. Ala, madin sa ata. Napinta sa ata. At data panunot mo. Hindi ka lang nagdumdumog, makikita di ka mo tubig. Dapat naurnos ka tibagbagay. Naakwa ka. Nanusa mo ta. Dinak lang kaya ton. Di lalablabi di magmula tamanatan. Kahit na parpartak malipas sa tibaak. Kasano mo ay? Gusto nga. Tugkal mo may sa imam, siya kayong ikot-ikot. Tama di ka mahirgatan mangitugkel. Ano naman nga paglulukwan? Oh no! Kami tayo. Bayan naman ko kami dito yay. Hindi mo makikita manong na namulmula anak ni Baak. Agmulmula kami ni Baak. Okay, saya atin tayo bagbagam. Pero ito ka man ay, nang pinapuubram di balay. Pagpatulong kanya magmula di balay, di na ko'y tulungan. Nung ipaati agmula, tulungan. Nagpangat kan tumot ka banding manong. Imbag ni Baka, gin-enjoyak. Ano gamin ti saom. Sakpay tatati, napangit nga kabandeng. Ano, tumalaw ka na dito yan. Tawan pulos kabanding mo. Joke lang mat manong, nagseryoso ka mat ton. Napindas ka mat ka banding kot. Bagtit nga lang. Oh. Kasi ka nagsumsumbat mo ka ni manong mo. Kagpay sumot. Madim ibaga na maden. Nagbega kadwa ni manong hon. Mamawang ka nga talagan. Imbagak lang matagpay sa manong. Mas lamadtag ka sa ta. Sige, di kawin dahil, tutulungan ni manang mo dyan. Nakadubra na ko, di ka pa'y makatulong. Nga ato na pinagsasaumita nagawid kan manong. Di natulungan ni manang. Sikad, dapat pati may sumsumba mo. Ang tapa may aktang iwa mo, tagtal na. Hoy, dumungig kami takabsat mo ah. Puro balagbag tabagbaga mo. Puro kaskasano, manong mata. So ti mang sakit kanya mata, no da problema. Sige nga rin manong. Tulungan ni bakit tuwi na. Majakad kami na maragligatan suna. Baring si Kalawan nun.
Gawid ako manong. Mm. Gabi daw nga ay. Apay titidalan. Ay, tigayam. Bye. Pabay-bay ka bailaan. Di patagtaw mo ko na eh. Manong gamin, sumampot-sampot pa lang. Nagmati mumulaan mo ni Bakon ko. Ganun ka sa tabi na may di pala sinabugan tama, di ka marigatan. Nagbit nga rin nga igising no di sabog. Ginabay da. Katansya mo, pinagsabog mo. Matikas ta na eh, kita mata na. Ano ka ba malpas, nagtanto di puto ko niya. Malaylay ata. Hindi nga tanong tulungan na alatan, tanong alalis to nga malpas. Nagpasi lang tayo, tugkol mo, nagpatulong ka pa ilaan. Among kayam. Kaya mo kay right. Napayirig ko dyan, itang talong. Kaya nga gapasin lang. Nakailad mo eh. Ginapas namin ni Anjun Apay, madi na yung baga kanyam. Kung di mo nagpagpakada kanyak. Sa kanig ka, magsuha natin may sarap po na. Tapos ginapas na pa ay. Awan ang araw. Awan na abutan ni Dimseng. Yung bagak pa yung nga pa nagapasan. Kaya awan nga talaga na ata di daduma kinaipabagas main tapos di sobra na kinainom mo pa yain. Awan ang araw. Kakaasim at piman ni Dimseng. Eh kaysa nga itod ko kumadjay. Nunaan nyo maggayam. Yun ni Anjo ate ipabasulim. Ta baga naman nga masayang ka no ajay ta na deep face, na kote na uma, hindi sinubla-sublanan nan. Nakas diya. Sigarod na sa pulo ni Dimseng. Baka daman arami din ang madisadya yun. Ako kakwalta na di tao. Baka takaw manaji. Ito sapay kwartak ko. Sakto ati sa gasutay. Kapag gatang nati gatas kin asukar kong kape. Saba ng Anjo ajay.